1, 2, 3. Alright. Welcome sa ating bagong video tutorial. Sa tutorial na to ay magre-repair tayo ng lente na LED na hindi na sumisindi. Itong lente na to ay bago pa o halos bago pa, pero matagal na siyang hindi nagagamit. Kaya ang gagawin natin, isusubukan natin i-charge at pagkalipas ng ilang segundo, makikita natin na ang LED niya o yung indicator light niya kulay green kagad ang nakailaw. Dapat yan nakapula. So may problema sa pagcha-charge ng battery nito. Pero nagre-reading siya ng 13 watts sa watt meter. At dahil may nakuha tayong reading sa watt meter, wattage, nagdesisyon ako na i-charge na lang ulit to. At pagkalipas ng ilang segundo na iniwan ko sa charge, may pumutok. Buksan natin. May lumagitik sa loob habang sinusubukan ko siyang i-charge. Yun. Yun. Yung mga ganyan debris sa capacitor yan. Ayun nga, capacitor nga. Okay, ito yung battery niya. Mukhang generic ah. Parang sealed lead acid. Test rin natin. .2 volt. Okay, puputulin ko muna to. Ang teknik ko pag nagpuputol ako ay ganito. Magtitira ako ng kaprasong wire. Lalo yung may kulay kagaya nito. Puti, asul, tsaka dilaw. Ito yung capacitor natin. Meron tayong 35 volt, 220 UF. Okay, bumili na ako ng pamalit. So ito ay 220 microfarad, 35 volts. Parehas na parehas lang nung bumigay. Natanggal ko na yung capacitor niya. Capacitor na pumutok. Ngayon, bago ko siya ibalik o palitan, tinester ko yung ibang pyesa, hindi ko naman maintindihan. Kaso, tingin ko wala namang problema. So ngayon, bago ko siya ibalik o palitan, kailangan tetesterin muna natin yung voltahe ng capacitor. So yan linya na yan, yung kulay puti na, nilagay ko lang yung wire na yan. Diyan buwagsak yung capacitor. So itong pula, diretso siya dun. O yung positive ng capacitor. Tapos ito yung ground o negative. Nakaipit yan sa LP nga natin, pero single side lang naman yung board niya. Binalik ko na rin yung plug niya. Tapos nakasaksak na pero wala pang power. Tingnan lang natin kung ilan ang voltahe. Dapat kasi, so ang konklusyon ko dito, dapat hindi siya lalagpas ng 35 volts. Kaya puputok ang capacitor dahil sa over voltage. Nasa DC tayo. I-on natin. 1, 2, 3. Alright. Tingin ko may nag-spark. Meron talagang nag-spark. Replay natin kung ilang voltahe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. No, nung nag-spark siya dito sa bandang resistor,
Tapos pumalo siya ng 195 volts sa tester natin. So hindi na to magandang paganahin pa. So itong dalawang to ang nag-spark ng malakas. Meron din dito, meron din banda doon. Hindi ko alam kung anong problema nito. May naisip ako ibang paraan. Sa tingin ko kasi itong battery na to ay lowbat. Posible kayang siya anday lang kaya walang matapunan ng power yun, nagsasobra. So matagal na stock tong lente na to. Subukan natin tong TP4056. So 2 ampere output na tayo. On. Ilaw ba? Wala. Ayun, nakurap-kurap. Maliit na ilaw, nataas na yung voltahe. Hanggang yung ilaw. Ayun, may na yung kurap niya. Taas yung voltahe, nataas. Hindi kita. Tingnan natin yung nasa 3.6 na siya ngayon. Okay. Ayun, nag-stable na rin yung ilaw niya. Yun, namatay ang power bank. Bagsak ulit. I-charge kaya yan. Patayin ulit natin power bank. Mukhang sira na tong battery na to. Sa DC current tayo. On. So ayun, walang napasok. Sa tingin ko, kailangan natin magpalit ng battery. Plan B tayo. Subukan natin tong mga lumang laptop battery. 4 volts siya. On natin. Nag-charge. Yan. Kulay green na. Full charge siya gamit yung TP4056. Ito yung wala pang protection. So yan yung palagi kong ginagamit sa pag-charge ng mga 18650 na salvage. Ang kagandahan dyan, papansin natin 0 watts siya. Subukan natin pati yung ilaw nito. Yan, 0 watts. So nagka-cut off. So medyo matagal siya nag-charge, mga 2 hours. Galing sa 4 volt yun, pababa ng packet ng 4.189. So 4.2 volt ang maximum voltage nito. So yung pang-testing ko lang yung charger, ang gagamitin kong TP4056 na ipipix ko dito, tong with protection na. Tapos nag-research ako tungkol dito sa 4 volt na lead acid battery. So yung 4 volt nominal voltage na yun, o yun yung normal na voltahe niya, parang 12 volt na battery. Pag kinarge natin, tumataas ng 13.5 hanggang 14.5, 13.8, ganyan. So ito, ang maximum voltage nito, ayon sa pag titingin-tingin ko sa internet, 4.5 volts. Itong lithium ion natin na 18650, 4.2 volts lang ang maximum. Ngayon balik tayo sa board niya. So dito sa board niya may papapansin tayo tatlong resistor na nakaparallel. Dalawang 5.6 ohms tsaka isang 6.6 ohms na ang total ay nasa around 2 ohms. Yan ay para sa table lamp. Ganito ang gagawin natin sa pagko-convert. So ito yung table lamp na existing natin tsaka searchlight. Meron din siyang switch na single pole double throw. Ang papalit natin battery, tong lithium ion 18650, gagamit tayo ng fuse, at least 2 amps ang glass fuse na laman niya sa loob. Tapos tong TP4056 with protection, tapos i-boost up natin siya sa 4.5 volts. Pwede namang wala to, mas maganda lang meron to kasi kahit bumaba yung voltahe ng 18650 natin, mamimaintain niya ng 4.5 volt. Tapos tong with protection natin na TP4056, kapag lowbat na yung battery natin, i-shutdown niya yung load niya o yung output niya papunta dito sa BIN natin. Ganito ang magiging wiring natin. So tong positive ng battery, dadaan lang sa fuse, tapos punta sa B plus ng TP4056. Yung ground, diretso lang sa B minus ng TP4056. Tapos yung positive out ng TP4056, diretso sa B in ng boost converter. Ganun din sa out, papunta sa B in negative ng boost converter. Tapos ito, pag may power na, na-adjust yung potentiometer dito at isa-set natin siya sa 4.5 volts. Tapos yung output niya,
Positive, diretso lang sa switch. Common ang switch. Yung puti, diretso sa table lamp. Yung asul, papunta sa searchlight. Tapos yung negative, dito ako maglalagay ng 2 ohm tapos 1 watt resistor. So medyo nilakayan ko ng resistor para hindi gumawa ng init. So okay lang kahit sa positive o sa negative natin siya ilagay. Okay, maglalagay na lang ako ng diagram na to sa video description kung gusto nyo ng kopya. Ngayon sa proseso ng pag-assemble, nilagyan ko rin siya ng mga shrinkable tube o heat shrink tube para maiwasan ang pagdidiit ng wire. Ginamitan ng heat gun, nilagyan ng Kapton tape ang battery, adjust ang boost module sa 4.5 volt, at syempre testing natin kung ilang amperahe ang nalabas na. Meron tayong 530 milliamps. Sa search lamp naman ay umaabot ng hanggang 1.1 ampere. Sa palagay ko okay naman to. Check ang switch kung nagana. Pinix ko rin ang mga pyesa gamit ang glue gun para hindi ito kumalog-kalog. Pati ang charging port para hindi siya gumalaw pagka charge. Bago takpan, sinubukan ko na rin itong i-charge gamit ang phone charger. So yan, okay na siya. Ang model nito ay ANX 7300. Okay, charge natin. Madali lang ba i-shoot? Ang laki pa ng space nito. Hindi na-on charger. Yon. So, kita yung ilaw. Ang nawala lang dito sa labas, yung ilaw niya dito. Wala namang problema yon. So, madali lang siya i-charge. USB na lang. Maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Kung nagustuhan nyo itong video na to, pakihit ang like button at subscribe kayo sa ating channel. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo sa baba at pipilitin kong sagutin. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan pwedeng bumili ng mga ginamit ko kagaya ng TP4056, yung tester na gamit ko, clamp meter, boost module. Yung battery, mas marerecommend ako na salvage galing sa laptop.